Eskwela Minecraft theme. Sumalubong po sa mga estudyante sa isang paaralan sa bayan po ng Binmaley. Ikwento mo yan sa Good News ni Idol Maya. It's cool to be back to school. Yan ang pinatunayan ng Binmaley Catholic School sa kanilang mag-aaral sa unang araw ng klase kahapon. Dahil na rin sa nakatutuwang mga disenyo sa kanilang paaralan, tampok ang sikat na online game na Minecraft. Ayon kay Dr. Melissa M. Soriano, Elementary and Junior High School Principal ng Binmaley Catholic School, ang ideyang ito ay nagmula sa mga Supreme Student Council ng paaralan. So, yung theme natin is Minecraft. Okay, this was parang initiated as well as ang nag-conceptualize talaga ng ating team ay ang ating SSC. Okay, so they're really very good. So when I asked them what's it all about, kung ano yung Minecraft, it has something to do with building connections. Okay, so foundations. And that's what will really give the students for this coming school year. Napili nila ang disenyong Minecraft bilang inspirasyon dahil ito ay sumisimbolo ng pagtatag ng magandang pundasyon na siya namang gampanin ng paaralan mula sa paglinang ng talento, paggabay sa pagiging makadiyos at makatao, at higit sa lahat ay pagbibigay ng dekalidad na edukasyon. Makakaasa rin umano mga estudyante na hindi lamang ito sa umpisa, kundi hanggang sa matapos ang buong school year ay patuloy silang maghahandog ng kaabang-abang na sorpresa. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.